GoPro natin, GoPro. Sponsored by My Real Estate Notes YouTube channel. Kaya nakakapanood tayo ng mga ano, di magulong video. Stabilize siya. Riverbank Center. Pero may video na tayo rito nung isang araw, di ba naalala nyo? Yung tawag dito, Tiangge. Tiangge tayo dito. May NBA na rin dito eh. Riverbank. Tapos nandito rin yung ano, ito yung bahay ng pinaka mahiganting sapatos. Nandyan oh. Nandyan sa nakatakip na yan oh. Diyan. Ito yung mga Christmas oh. Kaya lang pag nag-shutdown na naman tayo dahil sa Omicron, kawawa naman tong mga Tiangge na to. So sa kaliwa yung mall, dito sa kanan yung Tiangge oh. Santa Claus, ang laki oh. Sapatos, the works, nandiyan lahat. Laruan, pagkain. May mga pagkain sa likod eh. Mga bata naglabasan oh. Especially this CB. Itong CB na to nakapangalan to sa akin. Kaya walang ka-problema to. License updated 5 years. Tagal pa yun. Si Santi walang helmet. Ay nako Santi, disgrasya tayo sa ginagawa mong yan. At wala kang helmet, bawal walang helmet. Maakit ka pa naman sa mga chimney. Delikado yan.
pala sa hapon ah. Kabilaan. Masyadong unit yata siya.